Hi guys! For today's video, ang gagawin ko ay mag-tutorial keme tayo ng makeup. Moshi moshi. Up tutorial, ganon. Hindi naman ako kumpleto ng gamit, pero ito lang yung ginagamit ko sa tuwing aalis ako, may date, ganon. Ang una kong ginagawa kapag nagme-makeup ako, ito yung nilalagay ko. Vaseline. Maganda to sa balat, promise. Nahuli ko muna yung lahi ko. Tapos kapag umaga, pagkatapos ko maglagay ng sunblock, sa gabi, lalagay din ako ng salat para iwas yung pagbabalik ng labi. Siyempre malamig na, di ba? Tapos pagka madalas, Kong gagawin ay ang gamit kong concealer ay liquid foundation pala to, ay yung itong Avon True Colors. Tapos ang shade niya is light beige kasi ito yung nagmatch sa skin tone ko. So konti-konti lang ako maglagay nito para kapag mainit or kapag pinagpawisan ako, hindi nagkikiki yung mukha na para akong ang lagkit-lagkit ba, ganun. Ayoko ng ganong feeling. Gaganyan natin. Kukuha na ako ng salamin ko kasi yan, itong gamit ko salamin naiwan lang to ng kaklase ko dito sa bahay namin. So, susunod, ang ginagawa ko is minsan, itong gamit ko, itong foundation ng Vice Cosmetics. Minsan, ito naman yung Fashion 21. Yung Fashion 21 na sobrang mura lang ng mga makeup nila doon. Ang pagkakatanda ko, ang pagkabili ko lang dito is 120 plus. May kasama na siyang pangkilay, tapos may kasama pa siyang lipstick. Diba? Tapos di rin siya malagkit sa mukha. Pero maganda din yung Vice Cosmetics na foundation. Maganda talaga siya. Kumbaga sa foundation, yun talaga yung gamit ko kapag anong. Next is, ang gagawin natin ay yung kilay naman. Ay, nakapag-press powder na tayo, nakapag-concealer na tayo. Okay na yan kasi para hindi masyadong mabigat sa mukha. Ang ginagamit ko sa pagkikilay is itong brow soap na to. Minsan nagba-brow soap lang ako, pero kapag sinipag ako, ganun, nagkikilay din ako ng pencil. Then, sa pagkikilay, ito yung ginagamit ko naman na sa color. Binili ko lang siya sa Shopee. Ayan. hindi na siya kailangan pang yung i-sprayan. Mas maganda kapag nakaganto, naka-brow soap. Kasi tumatayo talaga yung kilay mo. Pak na pak. Parang kilay on flick talaga yung shit mo. Ayan. So, pagtapos kong lagyan ng brow soap, yung kilay ko,
para lang kumapal siya ng konti. Dito lang sa dulong part na to, nilalagyan ko siya nito ng eyebrow gel siya na may kasama na din spoolie pang brush. Para siyang mascara. Ano. Nilalagyan ko siya ng ganito. Para lang kumapal yung dulong part ng kilay ko. Para lang parang mas maganda kasi tignan. Diba? Mas maganda siyang tignan. Kasi, mas kumapal yung dulong part ng kilay ko. Pero, okay lang din naman na hindi nalagyan ng ganun. So, next, ang gagawin ko is mag-eyeshadow ako. Hindi naman ako ganun karunong mag-eyeshadow. Kumbaga, makulayin lang ba yung eyelid ko, ganun. So, kadalasan kong ginagamit dito is itong color na to. Parang natural lang, ganun. So, ayan. Nilagay ako ng ganyan. Simple lang. Minsan is ganyan lang. Tapos lagyan ko na ng highlighter yung itong part ng mata ko na to. Para pansinin, ganun. Glowy siya tignan. Hindi man yata halata. Hindi siya masyadong halata. Tsaka lang ako eyeliner. Hindi naman ako ganun ka pro ba pagdating sa pag-makeup. Pero yung sanay ka lang, ganun yung sa sarili mo. Sanay lang ako sa sarili ko. I mean, sarili. Next is, gagawin ko eyeliner ako. Ito, favorite ko yung eyeliner na to. Nakalimutan ko na nga yung ano niya eh. Yung pangalan nito. Pero sa Shopee ko siya nabili. Ito. Minemeli. Yan, ganyan. Ano sila, parang magka-duo. Pag binili mo sila, magkasama sila. Pero pwede mo din naman silang bilhin ng solo. Ito talaga, gustong-gusto ko talaga lagi ako naka-eyeliner. Simula nung natuto akong mag-eyeliner, gusto ko talaga lagi ako naka-eyeliner. So, ang ginagawa ko lang is dito. Yan. Hindi pa ako ganun ka-prong mag-eyeliner kasi minsan hindi pantay. Ayun, ganyan siya. Diba, ang mas maganda kapag ka naka-eyeliner. Tingnan mo. Diba, mas maganda kapag naka-eyeliner. Ayun, nahihirapan na ako kung paano sila papantayin. Ayan. Okay na siguro yung ganong eyeliner. Maganda talaga yung eyeliner. Tapos, waterproof to. Sobrang hirap talagang tanggalin as in. Kapag naghihilamos ako. Hindi kasi ako gumagamit ng makeup remover. Dati gumagamit akong gano'n nung grabe pa ako talaga mag-makeup. Nung grabe ako mag-concealer, yung sobrang grabe talaga kasi dami kong tigyawat dati. Kaya yung concealer,
Sobra akong grabing mag-concealer talaga. Makapal. Next is, nagmamaskara lang ako. Ayan. Nagmamaskara tayo. Bakit kaya ganun ano? Yung kapag nagmamaskara yung mga babae, hindi ko alam kung ako lang kasi parang, bakit laging nakanganga? Ako ganun. Bakit hindi lang? Pero pwede din pero parang mas komportable kasi kapag ako ganun ng konti yung labi mo. Diba? Hindi ko alam kung ako lang. Kung kayo din. Kung kayo din. Minsan din, nag-false eye ako. Meron akong magnetic, dito, eyelash. Nilalagay ko siya. Maganda. Pero, minsan, nakakairita din kasi. Ayan. So, tapos na tayo sa ating eye makeup. Next is, magba-blush tayo. Magba-blush naman tayo. Dito lang din ako kumukuha sa palette na to ng blush na ginagamit ko pang blush. Ito. Itong color na to yung ginagamit ko na pang blush. Pero minsan, ito din. Pwede din siya. Maganda. Hindi na ako nagko-contour kasi hindi ako sanay. Tapos, minsan, nagpa-contour ako, hindi bagay. Ganun. Na meron pala talagang binabagayan mo. Ayan. Tigyawat ko. Nilalagyan ko din ng ganito yon yung ilong ko. Para pantay. Ayan. Next is sa lips. Minsan, nag-lip tint lang ako. Pero, madalas, ang ginagamit ko is itong lip gloss ng Focallure. Focallure. Yun, magkapares sila ng brand ng pangkilay ko na ginagamit ko minsan. Minsan lang. So, yan. Kulay din naman na to. Natural lang. Tapos gusto ko kasi moisturize talaga to ng Love. Ayan. Diba? Simpleng-simple lang yung makeup. Talaga. Tapos, mura pa yung mga ginamit ko lang ng brand. Sa next video ko, kung magre-request kayo ulit, tatry ko siyang pag-aralan. Then, ilalagay ko na yung price ng mga product na ginamit natin ngayon. So, mag-highlights na tayo ng onting highlights lang sa pisngi, sa ilong, ganun. Para meron tayong mga glow effect. Ang ginagamit ko lang is ang ginamit kong pang-highlight sa may mata ko. Ito. Ayan, naggaganyan lang ako. Pero, minsan, halata. Pag makapal, syempre. Diba? Tapos, sa may ilong. Ayan, yan talaga sa ilong. Halata talaga yan. Lalagay din ako dyan. Gustong-gusto ko talaga yung may mga glow-glow effect na yan. Kahit na natural naman na sa noo ko minsan ng glow-glow effect na yun kasi malaki yung noo ko talaga. Tignan nyo naman kasi. Lahati ng ruler. So, siguro tapos na tayo sa makeup natin at babalik ako para sa ating
Ayusin ko lang yung buko, susuklayin ko lang ng konti. Then, ayun, final look na tayo. So, tapos na po ang ating video. Ito na ang final look natin. Kung nagustuhan nyo ang video na to ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Then, hit nyo naman yung like please. Tapos mag-comment kayo ng pwede naming i-content. Dahil wala kasi dito si Angelo. Mansari pa naman namin ngayon. Tapos wala siya. Yun. Pwede kayong mag-comment na mga pwede namin gawin, mga challenge, mga kung ano-ano pa. Yun lang. Bye-bye. Salamat!